<Sit> Al-fajru yarsumu bil-diya'i ya al -al al 'ala al al-fahala wal-laylu fiha. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Live po tayong muli sa ating programang Hatid sa Atin ng Bureau of Peace and Conflict Resolution ng National Commission on Muslim Filipinos. At ang layunin ng ating programa ay ang iparating ang mensahe ng Islam. Nung nakaraan ay natalakay na natin ang pagdating o pagbabalik ni Isa alayhi salam at nakita natin at natukoy mula sa mga batayan ang kanyang pagbabalik ay ang rurok ng sibilisasyon ng mga tao, ng mga tao lahat-lahat na nabubuhay sa panahon niya ay mananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala, magiging mga muslim at pawalang saysay niya ang pagsamba sa kanya ng mga tao at iba pang mga katuruan na ginawa ng mga tao sa kanyang pangalan. Sa kamatayan ni Isa alayhis salam ay makikita natin ang pagbulusok naman pababa ng moralidad ng mga tao at ng kanilang pananampalataya. Kung sa panahon ni Isa alayhis salam ay nanampalataya ang mga tao at maunlad ng kanilang pamumuhay, ang mga tao paglipas ni Isa alayhis salam ay maaring nasa maunlad pa rin pamumuhay, sabalit ang kanilang antas ng moralidad at pananampalataya ay unti-unti nang bumababa. Kaya nga sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yadrusul Islam kama yadrusu washiyut Na ang Islam daw ay kukupas katulad ng kung paano kumukupas ang damit. Hatta la yadri masiyam. Hanggang sa hindi na alam ng tao kung ano ang siyam o pag-aayuno. Wala sala. Hindi na nila alam kung ano ang sala o pagdarasal. Wala nusok. Hindi na nila alam kung ano ang mga ritual ng hajj at umrah. Wala sadaka. Hindi nila alam ang kawang gawa. yasra ala kitabillahi filaylatin palayabka ardi minhu aya. At si Allah subhanahu wa ta'ala babawiin niya o aalisin niya ang Quran sa isang gabi lamang na walang mananatili sa lupa na kahit isang aya. Ibig sabihin, lahat ng Quran na nakakabisado ng tao o nakasulat sa mga notebook o nakaimprinta sa mga mushaf o sa mga libro, lahat ng ito ay mawawala magiging blanco dahil babawiin na ni Allah subhanahu wa ta'ala ang Quran. Ibig sabihin, mawawalan na ng gabay ang mga tao. Hanggang sa sinabi nga ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa tabqa tawa'ifun minan nas asy-syekhul kabir wal ajus." Hanggang sa mananatili na lamang sa mga tao na kabilang na doon sa mga matatanda ay mga nagsasabi, yakulun adrakna na ala hadihil kalima. La ilaha illallah fa nahnu naquluha. Nanabutan daw nilang kanilang mga ama na nagsasabi ng la ilaha illallah. Pero dahil naabutan na lamang nila sila at wala na sa kanilang gabay, wala na sa kanila ang turo ng la ilaha illallah at ang diwa ng la ilaha illallah, inuulit na lamang nila ang la ilaha illallah bilang isang ekspresyon na hindi na nila alam ang kahulugan at diwa nito. Sinabi rin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La taqumu sa'atu illa ala shararil khalq." Na hindi raw darating ang oras ng paggagunaw ng mundo liban na lamang doon sa pinakamasama sa mga nilikha. Na ang magiging dahil nga rito ay ang pag-alis ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran. Na dinulot o pinahintulot ni Allah subhanahu wa ta'ala na ang mga tao na ito ay maligaw dahil sila ay karapat-dapat na maligaw at si Allah subhanahu wa ta'ala ang pinaka nakakaalam o pinaka nakakabatid sa kung ano ang kanyang gagawin sa kanyang mga nilikha. Dahil maaring merong tao na magsasabi na bakit ginawa ni Allah subhanahu wa ta'ala ang bagay na ito. Ang anumang ganitong uri ng pagtatanong ay isang pagpapakita ng kawalan ng pananampalataya dahil si Allah subhanahu wa ta'ala Bilang isang mananampalataya ay nalalaman natin na siya ay kumikilos ayon sa kanyang karunungan at kaalaman at hindi natin maaring kwestiyonin o tanungin ang kanyang karunungan o kaalaman katulad ng ginagawa ng ibang mga tao sa panahon ngayon na kinukwestiyon nila ang karunungan at kaalaman ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kung ano ang kanyang pinahintulutan na mangyari at hindi pinahintulutan na mangyari. Sinabi rito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allah yab'athu min al-Yaman." na isa sa mga dahilan kung bakit ang pinakamasamang mga tao na lamang ang aabutan ng pagdating ng araw ng paghukom o ng paggagunan ng mundo ay si Allah subhanahu wa ta'ala ay magpapadala ng banayad na hangin mula sa Yemen al harir na mas banayad pa kaysa sa seda. Palatada ahadan fi kalbihi mithkalu darratim minaliman iman illa hu na ang hangin na ito ay hindi iiwan sa sino man na merong kahit katiting na pananampalataya sa kanyang puso liban na lamang nakukunin ng hangin na ito. Na sa pamagitan nito, nauna ng kinuha ni Allah subhanahu wa ta'ala ang Quran, ay kukunin naman niya ang mga mananampalataya. Na mangyayari rin, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la taqumu sa'atu hatta fil ard Allahu Allah. Hindi raw maitataguyod ang pagkaguno ng mundo ang oras o ang pagdating ng araw ng paghukom, liban na lamang na hindi nasasabihin sa lupa ang mga katagang Allah, Allah. Dahil nakalimutan na ito ng mga tao at ang mga tao sa panahon na iyon ay hindi na mananampalataya. Nadarating ang panahon na ang mga tao bukod sa kawalan nilang pananampalataya ay gagawa na rin sila ng mga matitinding mga kalaswaan. Katulad ng sinabi ni Abu Huraira radiyallahu anhu, Walladhi nafsi biyadi, La tafna al umma hatta yakumur rajulu ilal mar'a, Hindi raw maitataguyod ang oras, Nanunumpa si Abu Huraira sa siyang may tangan ng kanyang kaluluwa sa ngalan ni Allah subhanahu wa ta'ala, Na, hindi darating ang oras liban na lamang ng isang lalaki ay makikiapid o makikipagtalik sa isang babae, payaftarisha fitrik at ito ay gagawin nila sa kalsada so ganoon na kalala ang imoralidad at kalaswaan sa panahon na yaon payakuno khayaruhum yawma hala waraitaha hadal bakit hindi kayo doon na lamang sa likod ng pader magtalik ito na yung pinakamabuti sa kanila na tao na hindi siya nagbawal sa pakikiyapid ang ipinayo na lamang niya ay tumabi ang mga taong ito dahil maaaring nakasagabal sila sa kalsada o meron pang ibang layunin ng tao na ito na pumana sa kanila pero obviously hindi ito pagpuna bilang amro bil ma'ruf wa nahyo munkar dahil wala na ang Quran at wala na ang mga mananampalataya. At sa iba pang mga ulat ay natukoy na ang mga tao sa mga araw na iyon ay makikipagtalik sa isa't isa na katulad na lamang din ng mga hayop na bago maguno ang mundo, sinabi rin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la taqumu sa'atu hatta la yuhajjal bait. La taqumu sa'atu hatta la yuhajjal Hindi darating ang oras liban na lamang na wala nang magaganap na hajj sa Mecca. Babalik na rin ang mga tao sa pagsamba sa mga rebulto. At dito sinabi nga ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fayabka shararun nasi fi kafatitir wa ahlam seba na ang matitira sa mga tao ay ang masasamang tao na lamang na walang pakialam na katulad ng mga ibon at may isip na tulad ng mababangis na hayop na wala na silang inaatupag kundi ang kanilang mga pagnanasa sa pagkain, sa pakikipagtalik, sa pagbibisyo at iba pang mga gawain na hindi mo naiisipin o akalain na mga tao na ito ay mga tao pala dahil sa kanilang mga ginagawa. At dito dinugtong din ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la ya'rifuna ma'rufan wala yunkiruna munkaran. Sila ay hindi nag ng kabutihan, hindi nila hinihimok ang isa't isa na maging mabuti at hindi nila ipinagbabawal ang masama. Fayatamaththalu lahumu shaitan fa yaqul at magpapakita sa kanila si Satanas at sasabihin ito hindi ba kayo tutugon? na si Satanas ay lilitaw sa mga taong ito na maaari nating masabi na nasa anyo ng tao at maaring nasa anyo na kahali na sa tao upang maakit niya ang mga tao na ito na gawin ang ipapagawa niya sa kanila. Kasi tinatanong niya sa kanila, alatas tajibun, fayakulun at tutugon ng mga tao, ano ang iuutos mo? Mata na. rana. Anong iuutos mo sa amin. Na maaring mga hulugan din ito na katulad ng sinabi ng mga scholar na si sa tanas tuwinang lumilitaw siya sa mga tao. Lumilitaw siya sa mga tao na nasa anyo na maganda o kahali kaakit-akit upang maakit ang mga tao na sumunod sa kanya. Kaya mga paglalarawan ng mga kristyano at ng iba pang mga sekta na si Satanas ay nilalang na pangit na mayroong sungay, mayroong pangil, mayroong buntot at iba't iba pang mga paglalarawan. Ito ay maling paglalarawan dahil tayong mga Muslim naniniwala tayo sa pagiging tawkifi ng algaib. Na hindi na natin dapat pinangihimasukan ang mga usapin na may kinalaman sa mga naliligid katulad ng araw ng paghukom na pinag-uusapan natin ngayon. Na kapag nagtanong ang mga tao anong iutos sa kanila ni Satanas, Paya amuruhum bi til awthan. Ang iutos sa kanila ni Satanas ay hindi ang mga lunya. Dahil ginagawa na nila ito. Ang iutos sa kanila ni Satanas ay hindi ang krimen. Dahil ginagawa na rin nila ito. Ang iutos niya ay ang pinaka masahol na kasalanan na maaring gawin ng tao laban kay Allah subhanahu wa At ito ay ang pagsamba sa iba pa laban kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya si Satanas ay maguutos sa kanila na sumamba sila sa mga Diyos-Diyosan. Wahum fi daratun arzakahum. At sila sa panahon na iyon ay maalwan ang kanilang mga buhay. Mayayaman sila. Hindi sila may hirap. Mayaman sila. Hasanun isyuhum. At maganda ang kanilang pamumuhay. Sinabi ng Papeta Muhammad SAW, Tumma yun fakufisur. Hanggang sa datnan sila ng panahon na iihipan ng trompeta at dito ay mamamatay ang lahat. At ito na ang pagkagunaw ng mundo. At mapapansin ninyo sa ating pagtalakay na ito ay hindi tayo masyadong nagbibigay ng detalye sa kung ano ang mga kaganapan sa pagkagunaw ng mundo. Dahil ang mga batayan natin ay ang mga napagtibay lamang na mga batayan mula sa Quran at sa Sunnah at iniiwan natin ang kung anumang mga sabi-sabi ng mga tao tungkol sa pagkagunaw ng mundo. Ngayon bago magunaw ang mundo, isa rin sa sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa na magaganap ay ang pagkawasak ng Kaaba. Dahil nga, katulad sinabi natin kanina, wala nang magaganap na Hajj sa Makkah kapag malapit na ang pagkagunaw ng mundo. Wala nang Quran, wala nang mga mananampalataya, kaya darating na itong tao na ito na nagangalang dulsaway katain, at siya na ang finally makakasira sa Kaaba dahil wala nang pipigil sa kanya. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Yukharribul Ka'bah, Kaaba, Ka'bah dhul Suwaykatain fil Habasha." Sisirain ni dul Suwaykatain ang Kaaba at ang tao na ito ay mula nga sa Habasha wa yusallibuha haliha. At nanakawin ni dul Suwaykatain ang mga kayamanan sa Kaaba, gayon din tatanggalin niya ang balot nito at inilarawan siya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kalbo at komang o hindi diretsyo ang kanyang mga kamay at ang kanyang uh, mga paa at nakita niya itong si Dusway Katain na umahampas ng kanyang pala at piko upang wasakin ang kaaba. Gayun din isa sa mga huling kaganapan bago dumating ang pagkagunaw ng mundo ay ang pagsikat ng araw sa kanluran. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, La atu hatta tatla asyams as min magribiha hindi raw darating ang araw ng paghukom liban na lamang na ang araw ay sisikat mula sa nilulubogan nito. Falida talaat faraahan nasu amanu ajmain. At kapag nakita ng mga tao na ang araw ay sumisikat mula sa kanluran, maniniwala ng mga tao, mananampalataya na sila. Kahit nawala na ang mga mananampalataya, bigla silang makakaalala na mayroong palang Panginoon, na mayroong Allah dahil ito ay nasa fitra o naturalesa ng tao, ito yung mag-a-activate sa kanila. Katulad ng mga atheists, hindi sila naniniwala na mayroong Diyos. Pero kapag mayroong sakuna, natatawag nila ang Diyos. Dahil ang bagay na ito isang bagay na likas na taglay ng tao. Pakadali kahina layan faunapsan imanahum lam takun amanat min Pero wala nang saysay ang paniniwala o pananampalataya nila sa araw na yaon kung hindi naman sila naniwala noon pa. Aw kasabat fi imanihim at wala ring saysay ang pananampalataya nila na ito sa araw na yaon kung hindi nagdulot sa kanila ng mabuti ang kanilang pananampalataya. Ibig sabihin wala nang saysay ang kanilang paniniwala sila ay daratnan pa rin nang kamatayan na sila ay mga hindi na mananampalataya sa araw na iyon. At may kita rin natin sa isang pang hadith sinabi ni Propeta Muhammad SAW sa kahulugan nito na si Allah Subhanahu wa Ta'ala ay tumatanggap ng toba o pagbabalik loob hanggang sa sumikat ang araw sa kanluran. Ibig sabihin sa mga panahon na ito ay wala ng pagbabalik loob kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya mga hindi mananampalataya na ito, sila ay hindi na magiging mananampalataya kahit kailan. Isa pa sa mga bago dumating ang pagkagunaw ng mundo, yung sinabi niya Allah subhanahu wa ta'ala, Faydawa ka alkoulu alayhim, kapag dumating ang salita sa kanila, akrajna lahum daba, ay maglalabas kami para sa kanila ng isang nilalang, minal ard, ang nilalang na ito ay mula sa lupa, hindi ito galing sa ibang planeta, ito ay nagmula sa lupa. At hindi na inilarawan kung anong itsura nito, hindi na inilarawan kung anong iba pang mga gawain nito liban na lamang sa sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala tukallimuhum annan nasa kanu biayatina na la na makikipag-usap ang nilalang na ito maari nating i-translate bilang daba halimaw o isang uri ng uh, hayop o iba pang nilikha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na makikipag-usap ito sa mga tao at sasabihin niya sa mga tao na sila ay hindi na nampalataya ng may katiyakan kay Allah subhanahu wa ta'ala at sa mga tanda o palatandaan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na dinugtong dito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam takhrujud daba fa tusammin ala kharatimihim. At ang nilalangan na ito ay lilitaw at tatatakan niya ang mga tao sa kanilang mga ilong. At ang paliwanag dito ng mga scholar, ang tatak na ito ay tatak na ang patunay na ang tao na ito ay mananampalataya. Ang hindi niya tatatakan ay yung mga hindi nanampalataya. Tuma ya'muruna fikum hatta yashtari rajul al-ba'ir. At ang mga tao na ito na may tatak sa ilong ay mananatiling mabubuhay kasama ang mga tao hanggang sa mayroong tao na bibili ng kamelyo at siya ay tatanungin payakulo mimman nishtaraitahu. Kanino mo binili ang kamelyo na yan, Fayakul at isasagot ng tao na ito, ishtaraituhu min ahadim minal mohattamin. Binili ko ito mula do sa mga may marka sa kanyang ilong. Ibig sabihin, binili niya yaon sa Muslim. At may kita natin dito na maaring ang paglitaw ng daba ay bago pa mangyari yung pagkuha sa kaluluwa ng mga mananampalataya sa pamagitan ng hangin doon sa hadith na tinukoy natin kanina. Ngayon din darating bago ang pagkagunaw ng mundo ay yung tinatawag na annar at ito yung apoy na titipon sa mga tao. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa akhiru dalika narun min al-Yaman tatrudun nasa ila masharihim." At huli sa mga kaganapan daw, ay lalabas ang isang apoy, napakalaking apoy mula sa Yemen at itataboy nito ang mga tao patungo sa kanilang lugar ng pagtitipon. Nasa iba pang mga hadith, ito'y inilarawan ni Propeta Muhammad sallallahu alayhi bilang isang lugar doon sa Syria at titipunin doon ang mga tao. Ngayon ito mga tinukoy natin ng mga kaganapan bago magunaw ang mundo, ito'y mga kaganapan na hindi natin binanggit sa pagkakasunod-sunod dito. Dahil ang mga kaganapan na ito ay iniulat sa iba't ibang mga hadith at kahit si Propeta Muhammad SAW ay hindi siya nag-enumerate kung ano ang nauna at ano nahuli at ang pagkakanarate natin dito ay ayon din sa kung paanong ininarate o itinala ni Sheikh Omar al-Ashkar sa kanyang libro ng Akida. Ang mahalaga ay natukoy natin ang mga kaganapan na nababanggit sa mga napagtibay ng na mga hadith mula kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at siyempre sa mga aya sa Quran ayon sa paliwanag ng ating mga scholar. Ang mga bagay na ito ang aron ng paghuhukom at ang mga kaganapan na nakapaligid dito, ang mga huling kaganapan katulad ng mga maliliit na tanda na natalakay na natin at ang malalaking tanda na tinatalakay natin ngayon. Lahat ng ito nga ay mga pawang nalilingid lilingid at hindi na natin pangihimasukan pa ang pagpapaliwanag sa mga ito ayon sa sarili nating interpretasyon. Tayo ay mananatili sa interpretasyon ng ating mga scholar ayon sa mga batayan mula sa Quran, sa Sunnah at sa pagkaunawa nito ng mga salaf o ng nahunang henerasyon ng mga Muslim. So ganito tayo bilang mga mananampalataya. Ang mga Muslim, wala tayong metolohiya sa ating relihiyon tayo ay bumabatay lamang sa katotohanan. At insya Allah, sa susunod na ating episode ay matatalakay na natin ang mga kaganapan sa mismong araw ng paghukom. Nawa ang pagtalakay natin na ito ay nagbigay sa inyo ng linaw at katiyakan sa mga kaganapan na ito na mangyayari sa dulo ng panahon na dulutin nawa ni Allah subhanahu wa ta'ala ng mga kaalaman na ito ay magpapatatag ng ating pananampalataya at magdulot na tayo ay maging higit na mapagpasalamat sa Kanya dahil tayo ay dinulot niya na mabuhay sa gabay ng Quran at ng sunna ni Propeta Muhammad Wasallam. At kung meron man tayong taga bay na hindi pa Muslim, nawa ay gabayan kayo ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala at nagkapakipakinabang sa inyo ang ating pagtalakay nito na ito. Nagpapasalamat tayo kay Allah Subhanahu Wa Ta'ala na nabigyan tayo ng pagkakataon na magkaroon muli ng makabuluhang talakayan na katulad nito. At pagtapos ito ay nagpapasalamat tayo sa ating Bureau Director kay Sir Kosani Derogongan. Nagpapasalamat din tayo sa ating NCMF Sekretary kay Sir Saidamen Pangarungan. Sa ating Executive Director kay Sir Tahir Lidasan. At nagpapasalamat tayo sa lahat ng mga kawani at bumubuo ng National Commission ng Muslim Filipinos. Sila po ay naririto upang paglingkuran ang mga Pilipinong Muslim. Muli po, isang magandang gabi sa lahat at sa mga kapatid nating Muslim, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.